Ito pong nakaraang Pasko at Bagong Taon, ako, ang dami nating bonding. Kaya may mga family reunion. Kaya sila ng Noche Buena, it is to spend some time together para makipag-bonding tayo sa isa't isa. At alam din po ng Diyos yun. At gusto rin makipag-bonding sa amin. Ang misteryo ng Pasko, isang Diyos na nagbuong kababaan loob, naging tao, namuhay sa gitna natin upang makipag-bonding sa atin, upang makilala tayo, upang maranasan tayo, upang mas mamahal sa Kanya. Siya nakipag-bonding sa atin. Ito po ang biyaya ng Pasko. Ito po ang Diyos na nagpakilala sa atin. Hindi iba dahil nakipag-bonding sa atin. Ito po nakarang Pasko, uwi yung dalawang pamangkin ko from the States. At ako nabigla. The last time they were here was 15 or 20 years ago. My pamangkin ko pong babae, 6 years old, the last time she was here. Tapos nung lumabas kami, order ng beer. Order ka ng beer? Eh, baka ba ito? Tapos sabi niya sa akin, hey Mom, I'm 21 years old. 21 years old na pala. But yun ang pinagtataka ko po, nung nagbabamig sila magpipinsan-pinsan, it was the first time that they went together. Ay, kagaling mo. Kaya pagka siguro magmatuko, dahil talaga magpinsan-pinsan. And because napakadaling ng bonding nila, naging malapit kagad sa isa't isa na sila ang nagkumpitan, sila the whole time they were together. Kaya nung naghiwalay po sila kahapon, talagang yakap at iyakan. Bakit? Dahil sa bonding na nangyari sa kanila. Sa ating matatanda, ang problema po sa atin, kaya kung minsan nahihirapan tayo sa bonding, nangunguna ang sentimiento, nangunguna ang hinanakit, nangunguna ang iba't ibang bagay, kalagalan natin, ang pananaw natin sa isa't isa sa atin. Kaya nahihirapan tayo ng bonding. Nag-visit all that aside. Ang pananaw, walang inis na kasalanan natin, walang pinito na, walang hinanakit, kaya hindi natin siya nangalalapas at bumaba siya at nakipag-bonding sa atin. And it erases everything. Yun po ang ginawa niya. Isang Diyos na nakikisa sa atin. At yun din ang hinihintay niya gawin natin sa Kanya. At sa isa't isa ang maging madali sa pakikipag-ugnayan sa relasyon, sa isa't isa na dinadala ng biyaya ng Pasko. Amen? Amen. Ikatlo po. Ang Diyos na nagpakilala sa atin, isang Diyos. I don't know how to translate this in ito niyang Diyos na purihan yung paniglo. Bakit siya na Tagalog na po? Ito ang Diyos na purihan paniglo. Ano tayo sa natin? Paniglo yung Tagalog. Diba? Ano ba ito? Ngayong Pasko po, ang dami nating namamangha tayo sa iba't ibang tanawin. Namamangha tayo sa mga malalaking paron, namamangha tayo sa mga paputok, namamangha tayo sa kalame at Noche Buena, namamangha tayo sa mga regalo, namamangha tayo sa mga bisita natin, sa mga barangay, namamangha tayo sa isa't isa. Kung minsan nakakalimutan natin mamangha sa Diyos na siyang kahilan at siya ang talagang kahulugan ng Pasko. Eh ang Diyos po natin, magpuri na yung paniglo. Gusto po ng Diyos na pinagkakaguluhan natin siya. Naghihintay ng Diyos na sana magluhan din natin ng atensyon. Tulad ng bituin na pinagkaabalahan ng mga huling bisita ng Panginoon. Tulad nung nakita nila ang sanggol, talagang kagulo sila at binigyan nila ng regalo, ay talagang namangha sila at excited na talagang tinundukan, binigyan ng pansin, itong nakita nila. Gusto po ng Diyos. Ang Diyos natin, kahit Diyos siya, kahit nasa Kanya na ang mahal. Kaya po, ito lang niya tayo. Magkalitang paniglo tayo. Upang mamangha tayo sa Kanya, upang bigyan natin ng pansin, upang matulala tayo sa Kanya, upang talagang pasihan tayo sa Kanya. Talagang mag-enjoy tayo. At yun po ang hinihingi niya sa atin. Kaya siguro mo ginawa niya yung Pasko at Bagong Taon para maniglo tayo kaya. At makanano tayo ang paniglo ni nga mong Ginoo when we give Him time, when we pray to Him, when we reflect on His Word, when we spend time with Him in prayer, when we recognize His creation, when we recognize His graces sa iba't ibang karanasan natin, sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin, kapag kinikilala natin ang kumikilos ang kamay at biyaya ng Diyos sa pang-araw-araw na buhay natin, para tayo paniglo tayo ng Diyos, and the Lord will love that, and He will reveal more Himself to us kapag pinagkakaabalahan natin siya. Yun naman pinagkakaabalahan. Diba?
Basta binibigyan natin ng pansin, binibigyan ng panahon, binibigyan ng attention ang Panginoong Diyos, then He would reveal more Himself to us. Amen? Amen. So ito po ang Diyos na nagpapakilala sa atin. Ito po ang Diyos na naglalantad sa atin. Ito ang Diyos na nagpapahayag sa atin. Isang Diyos na mabagal, ay gusto niya tayong pagmasdan at pagmamahal. Isang Diyos na hindi nagmamadali. Isang Diyos na nagkipagbanding sa atin. At isang Diyos na maniglong kita natin at asahan ng paniglong tayo. Amen? Amen. Ang mga Irish daw, may New Year's prayer sila every start of the year. And this is now the prayer of the Irish. Sabi nila, Lord our God, bless the hearts of those who love us so that they will love us more. Okay? So, Panginoon, sabi nila, bless the hearts, touch the hearts who love us so that they will love us more. And those who do not love us, touch their feet. Balang tikol-tikol, balang kanila ang kilala nila o ang nakakasalubong nila kilala. Get it? Ano kayo sa Tagalog? Hindi na pala ako sa Tagalog. Sabi ko, basbasan mo ang puso ng mga nagmamahal sa amin para lalo kaming mamahalin. At basbasan mo ang paa ng mga hindi nagmamahal sa amin kung hindi pantay ang paglakad nila para pag nakasalubong namin sa daan, makilala namin sila. Ang Panginoon Diyos po, naglagtan sa atin, ay yung tipon. Kita mo yung tipon-tipon na tayo, kanya tayo gano'n, atin nila. But here is a God who revealed Himself to us for us to really appreciate